Good morning guys! It's now 8 a.m. and late kami ni Russell ngayon kasi late din kami umuwi kagabi. Tapos ano kami, mag-island tour. 4 islands yun. So mamaya ko nasasabihin kung ano yung mga islands na pupuntahan namin. And we are with our friends now, kaya mas masaya ngayon kasi may kakulitan na kami. So magbe-breakfast na lang kami, tapos magpapalit na ako ng camera mamaya kasi baka mabasa yung aking M3. Tsaka nabinyagan na to ni Russell, nabagsak niya na. Kaya dapat doble ingat na kasi medyo ayaw nang umikot ng lens ng maayos. Ayan. So, kain na tayo, love. Mamaya na ako mag-makeup. Kasi 9 a.m. kami susunduin ni Kuya dito. And then, dadaanan namin yung friends namin sa kanilang hotel sa may Bulabog Beach. And then, doon na rin kami sa Bulabog Beach sasakay sa bangka. Let's go, love! Ay, ano pala, happy 3rd wedding, mansary. Wow, mansary. Meron na pala nun. Ayan. Basta 15 ngayon. So, meron kaming RR day. Kaya, special ang araw namin ngayon. Aww. Yes. Dito pa sa Boracay, Hili ka na. Sarah. Ay, pa-OOTD ka naman. Kay Peter. Pogi. Ito lang din yung normal na top na ginagamit ko kapag nag-beach kami. Tapos, naka-shorts lang ako. Para pag medyo mahihiya akong ipakita yung bottom part ng aking swimsuit, pwedeng naka-shorts pa rin ako. Tapos, ayan. Naka 2-piece kasi siya eh. So, let's go! Naka 2. So, medyo mahihiya siguro ako mag-vlog. Masyado kasi may kasama kaming iba. I mean, hindi naman iba, pero bagong friends. So, di ko alam kung gusto nilang masama sa video ko. Tara na. Breakfast time. Ayan ang favorite coffee namin ni Russell. Masarap ang coffee nila dito. Brewed coffee. Tapos, parang muscovado yung kanilang sugar. And then, creamer. Yes, waiting for the food. Tapos, susunduin na kami ni Kuya. Ay, bigyan ko na lang po kayo pabirito. Kasi may pang spoon na knife. This is what they prepared for breakfast. And laging may 2 choices sila. And yung isa is banana toast ulit. Tapos ito is long silog. So maliit lang yung serving for the rice. I think ganun talaga yung ginagawa nila. Para control ang kain. Diet. Pang diet, love. And healthy. Ayan, so breakfast na kami para ready na para mamaya. Let's eat! Malapit na kami sa Bulabog Beach and mas malapit yung ginagawa dito. Grabe. Oh my gosh, ang daming tao. Ito lang muna na. Oh my gosh. Oh my gosh. Sorry. sorry. Hala. Oh my gosh, wait lang po. Ikaw na floor. Oh, nakahampas ka pa, Ayaw ka lang sa kadala. Hey, love. Tika dito. Thank you.
Pork barbecue and chicken barbecue. Wala po. And fish. Excuse me? Yung sa likod sir, pwede po kayo dito pumilaw. Pareho lang yung pagkain. Tapos kuha tayo ng pakwan. Hindi po nila narinig. ATV ride naman kami ngayon. And magkano to, love? 1K daw siya. Pero kasama na yung transpo going here kasi may van pa kaming sinakyan. Tapos may truck daw na sarado. So hindi mo mapupuntahan lahat nung Sa ngayon, kasi may ginagawa. oo, lahat nung yung mismong truck nila talaga. Kasi may ginagawa daw, may saradong part. Pero okay na rin kasi tinignan ng isa naming friend and okay naman daw, enjoy pa rin daw sa kanya ni ATV. And 1 hour pala to, so matagal-tagal din. Yes, let's go! Wala ko siya umaban. Wala ka tumig. Wala siya, oh! Oo nga, hindi siya nangingitim. Sa mga tagong park yung katawag. Di ba ngayon kayo sa itlog? Narinig yun. Yung itlog sa bahay kasi Ay. organic. Okay, okay. And isa hindi organic. Okay po. Oh my gosh. Hintayin isang kumalma yung makina bago nyo ilipat yung gear. Okay po, para iwas aksidente sa ating lahat. Okay po? Walang ano eh, walang... Oh my God. Hey, love. Good morning. Good morning talaga. Nakatulog kami ni Russell. Kaya ngayon lang kami nakalabas. Nag-recharge kami. Sobrang napagod. Kaya ayan. Ngayon pa lang ulit kami lalabas and magsiswim kami ngayon.